Hi guys. So welcome na naman sa another episode natin ng Arduino Basic. So ngayon, gagawa tayo ng uh, tutorial tungkol sa input sa output. So So dito guys, meron tayong push button. Yan, so four pins. Then meron tayong LED. Yan. Actually guys, oops, naulog no Uh, dito pa lang madedetermine mo na kung sino yung input saka output. Yan. So yung input natin yung button natin. Tapos itong LED naman natin is yung output. Okay? Yan. So So dito meron tayong 4 pins. So so yung circuit nito, guys. So ito siya, guys, yung circuit ng button. Yan. So ito So since apat yung pin niya. So ganyan. Yan. So normally kapag hindi nakapress yung ating button. So ito sa so, number 1. So naku-open lang yung switch niya. So kapag nakapress siya. Pag nagpress tayo dito. So ito number 2. So nakatagal. Nakatagal lang yung circuit. So dito. test natin kung paano gamitin tong push button as switch guys okay so hindi to normal na switch na kung saan yung mga normal switch natin may on sa off ito kasi tinatagal natin pag prines natin that's the time na nag on yung ilaw natin so try natin guys so gagawa tayo ng program nya okay so kakailanganin din natin ng yan, yung wires natin guys, kailangan din natin tatlong wires. Okay. So, set up lang muna natin yung board. Yan. Yan. So, yan. kakailangan din pala natin ng breadboard guys. So, lagay lang natin dito sa gitna. Yan. So, isunod naman natin ngayon, iset up yung LED natin. So, yan. Yung short pin natin, lalagyan natin sa ground. And then, yung long pin sa number 12. Okay. So, short is ground. Then, yung long natin is 12, number 12. So pwede lang din gamitin yung ibang pin natin. Hindi lang yung 12, pwede lang din yung 13, so hanggang 1 or 0. Yan. So, for example lang naman to, guys. So number 12 ko nilagay yung uh, long pin niya. Okay. Next naman na uh, i-set up natin yung batan natin guys so lalagyan natin ng supply yung ating batan so kailangan niya kasi ng uh, kuryente itong batan natin so meron tayong negative sa capacitive. tapos yung uh, signal niya papunta doon sa Arduino na uh, dapat natin i-program okay so so dito pansin nyo dito so may dalawa dalawang pin dito sa taas. So, pwede lang din dito. Okay. So, gagamitin ko yung isang toggle switch nya. So, maglalagay ako ng isang male to male. Uh, male to male wire to. Ito guys, ilalagay ko sa 3.5 volts ng supply, power supply ng ating Arduino. So, yan. 3.5 volts. And then, so sa pangalawa guys, dito, sa pangalawang pin niya, kailangan nating so maglagay ng ground. Dito naman yung ground niya guys. So yung negative niya. Yan. Okay. So next, maglalagay tayo ng signaling ng ating batan. So, gagamit tayo ng digital pin, which is number 8 na lang yung gagamitin ko, guys. yan, So, ilalagay ko lang din dito sa yan, so, ulang pin niyo, guys. So, yun. Okay. Yun. So, 3.5 uh, supply It's ng batan ang ilalagay ko. So, yung ibang tutorial kasi guys, 5 volts yung nilalagay nila. So, i-explain ko mamaya kung bakit 5 volts yung nilalagay ng ibang tutorial. So, now, paganahin lang muna natin to. So, yan, wala pa. So, pupunta tayo dito doon sa ating IDE para i-program yung ating Arduino. So, let's go. So yun guys, uh, sunod naman natin i-program yung ating Arduino. So kailangan natin i-declare yung ating uh, peripheral which is LED sa kabatan. So yung LED ginamit ko is 12 and then yung button is number 8. Okay. So kailangan natin i-check yung ating button. So kailangan natin ilagay ng serial begin 900 9600. So yung 9600 guys, yan yung bits per second or yung bilis ng pagbato nung ng data ni Arduino sa computer natin. Okay. So next. So print print line. So i-test muna natin kung nag feedback ba yung Arduino natin doon sa computer natin low world muna tayo. Yan. So, compile. Then, yan. Upload natin. So, so paano natin ititest o makikita kung nag-feedback man o gumagana yung serial natin? So, punta tayo dito sa tools. Click lang natin yung serial monitor, guys. So, ang gagawin natin dito guys para makita. Kailangan natin palitan yung baud rate dito sa baba. Okay? Since ang dineclare nating baud rate ay 9600. So kailangan din natin palitan tong baud rate dito sa baba ng 9600. Okay? So yun. So nag-feedback yung Arduino natin. Yan. Tikita nyo naman, sobrang bilis. Okay? So, kung gusto nyo yung lag, uh, lagyan ng delay, pwede lang. Load so, delay. So, 2 seconds. Upload natin. Yan. So, balik tayo dun sa serial port uh, monitor natin, guys. So, yan. Meron na tayong delay. So, na natin na nag-feedback yung Arduino natin. So, So, next naman na gagawin natin guys, uh, itetest it natin yung button. So, kukunin natin yung logic state ng button. So, kakailanganin nating i-set up yung pin mode ng ating batan So, gagawin natin siyang input guys. And then... o so, magde-declare tayo ng anibagong variable doon sa ating loop. So, digital read. Actually yung digital read guys, ito yung function para ah uh, kunin yung logic state ng mga inputs natin, either on or off. So kukunin natin yung ah uh, logic state ng button natin. So, digital read, then button. So, next. Papalitan natin yung hello world ng detect button. So, itry natin to guys. Compile. Upload na natin kaagad. And then, balik tayo dito sa serial monitor guys. Ayun. So, one. Kapag hindi pa na pe-press yung button natin. So, kapag pre natin to, ayun, guys. So, nag yung state ng ating, or logic state ng ating button. So, kapag naka-press siya, guys, zero. Then, kapag ay non natin, binitawan natin yung button. So, nagbawan siya. So, yung next na gagawin naman natin, guys, ay yung ating LED. So, pag pre natin yung button, dapat umilaw yung LED. So, kakailangan lang natin dito ng if, guys. Okay. So, if so detect button is equal to uh, zero. Yan. So, baliktad na, guys. So, detect button is equal to 1. So, papailawin natin yung LED natin. So, kailangan muna natin uh, i-set up yung pin mode ng ating LED as output, guys. Then, kailangan lang natin pailawin using digital write function led tapos high yung isa naman gagawin nating low so yan yung gamit ng high at low on or off so i try nating upload then i-detect natin punta tayo dito sa serial monitor guys so try natin i-press yun so makikita mo doon sa serial monitor natin na kapag zero yung nare-read then naka high sya else pag binitiyawan natin so yung reading Nung serial natin is one. mag off naman yung ating LED. So, di so yun guys, napagana natin yung ating button sa yung LED natin. So, gumagana yung ating switch. Push button switch. So, hindi ito yung normal na switch. Katulad ng switch natin sa mga bumbilya sa bahay. Na kung saan kapag prenes mo na, ay ilaw na kagad yung load or yung LED natin. So pwede ka lang kayo bumili ng ganong mga switch. Ito kasi guys, uh, tagal switch lang. Tagal switch lang siya. Yan. pag binatawan, mawawala. So hindi nagre-retain yung logic state na on dito sa uh, button or switch na to. Okay. So, sunod ko naman i-explain yung 5 volts bakit hindi kailangang lagyan ng overload or over current uh, yung ating uh, button so itetest natin guys so uh, ipupunta ko dito sa vo uh, 5 volts yung ating ayan So naka-supply tayo ng 5 volts doon sa ating batan. So, punta tayo sa serial monitor kung ano yung behavior ng ating logic state. So, yun normal pa lang yung ating serial monitor guys pero kapag pirines natin ayun so nag stop so, so yung explanation nyo guys dyan is sobra yung kuryente na pumapasok doon sa batan so kaila uh, meron siya merong noise na nangyayari sa signaling ng ating Arduino po sa batan. So, kailangan mo lang magbawas ng voltahe gamit ng 10K resistor or yan. So, kailangan lang natin hugutin yung ating 5 volts. Yan, lagay muna natin dito. So magbabawas tayo ng voltahe kung ginagamit nyo yung 5 volts. Okay. Lalagay natin dito. Yan. Okay. So, itry natin ulit. Kailangan nating i re yung ating So tanggal yung port natin guys So test natin, pag pinindot natin dito, ayun continuous yung ating serial monitor, nagre-read pa rin siya. Yan kapag binitawan, yan balik sa 1. Okay, so kapag gagamit kayo ng 5 volts guys, kailangan mong i-reduce yung kuryenteng papasok dito sa button natin. Pero kung ayaw nyo gumamit ng resistor, kailangan mong gamitin yung lower, which is the 3.5 volts. Yan. So, yun yung explanation ng ating 5 volts saka 3 volts para sa mga uh, push button natin. So, hanggang dyan na lang muna guys. Thank you for watching.